Third straight win. Of course, it's ano, we build the momentum. It's good for us. Our next game is Ginebra. It's a Clasico, so it's a very sabi ko nga sa player ko, it's a very tough next 5 games for us. Ito yung una, rain or shine, and then we'll face Ginebra, and then Alaska, and then Tokentex. So mabigat. So yun lang, we need to prepare hard one game at a time. Yes, thoughts mo lang. Yan, tapos sa game. Ano lang, tiwala lang kami sa sistema ni Coach, no? And then, yun nga, yung trust ko sa teammates ko. Doon talaga, since day one, dumating ako sa team. Yun kagad yung parang pinakita ko sa kanila na kailangan talaga magtiwala tayo sa isa't isa para malayo yung marating namin. So, yun, buti nag-connect si Aldrich kasi first 3 quarters parang hindi siya tumitira eh. So, sinabi ko lang sa kanya na kailangan mong ipukul yan kasi kailangan ka namin. So, nag-connect siya sa huli. Well, may kakaibang feeling ngayon siya yung sinabi niya. Hindi naman. Wala naman. Ginawa ko lang naman yung trabaho ko. So, for me, ano lang eh, same lang naman yan eh. So, nalipat lang ako sa Star. Kailangan mo gawin yung trabaho ko dito. Kailangan ko mag-perform. Kailangan namin manalo every game. So, yun lang. Yung kinakausap ka ni Jericho, medyo na nasa palpal ka, ano, tapos dinilaan ko pa, 3-point play. For me, ano yun eh. Medyo matagal na ako sa liga na to. Hindi na pwede sa akin yung mga ganun lang. Hindi na ako magpapadala sa ganun eh. Wala. Kaya nung pinira mo siya ng dress, medyo militer mo siya. So, alam mo lang tayo, diba? Ginawa ko lang talaga yung part ko. So, alam ko kung kailan yung oras para sa ganun. End of the day, sa amin pa rin yung huling malakap, diba? Paul, kasi ba si Bosa yung third fall ganyan? Actually, hinihintay ko eh. First quarter, hinihintay ko na. Kaso mali yung tansya ko, second quarter dumating, hindi ako nakapaganda. Medyo tinignan ko, nakita ko yung referee na parang tatawag yata ng play run. So medyo tinagalan ko lang yung pag-ika ko. Kaso nila ako eh. So, Hindi na benta eh, no? Yun. 37 seconds na lang. Yung second half mo kasi 12 points ka ng second half. Talk about yung second half. Nakapag-adjust ako sa ginagawa nilang depensa sa akin. Ginamit ko muna yung ibang teammate ko para mag-open up yung depensa sa akin. And then, yun, sabi ni Coach nung bago mag-start yung second half, kailangan namin na tumakbo kasi talo kami sa fast break points. So, nung binilisan namin yung laro, medyo yun yung gusto namin. Gumanda yung takbo ng flow ng depensa namin and nag-follow yung offense namin. Paul, si James, vocal siya na gusto niyong manalo din sa game na to. Ikaw parang medyo na-temporary yun na sa'yo. For me, hindi naman it's not between me and rain or shine naman. So, yun nga. End of the day, it's about kailangan namin manalo. Yun yung pinaka-importante sa amin. Hindi ko tinitignan yung side na kailangan ko magpakita, kailangan tumira ko ng marami, rain or shine yung malaman. Hindi ganun. Focus kami na yun nga, manalo kami. Sinasabi lagi ni Coach sa amin na kailangan tayo maging lahat, maging masaya tayo. Hindi yung pag natalo tayo, yun. Siyempre, yun yung naging sa amin na kailangan lahat tayo. Thank you, bro. Thank you, Coach.